Ken Kakabsat. Ako po si Angelica Galimba, ang Regional Coordinator ng Kabataan Party List Ilocos at previously the second nominee of the Genuine Youth Representation in Congress, ang Kabataan Party List, ganyan. Nakita po natin at nasaksihan natin yung galit ng mga taong bayan nitong mga nakaraan at ngayon lamang dito, particularly sa Ilocos Norte, yung galit na to ay hindi lang sa ekspresyon ng galit, kundi ekspresyon siya ng rage against corruption, mula sa mga anomalyang korupsyon na malawakang nangyayari sa buong bansa at particularly dito sa probinsya ng Ilocos Norte ay nananawagan din tayo ng genuine change o tunay na pagbabago all the way from the top mula mismo sa pinaka taas na posisyon sa ating kasalukuyang bansa. Sino yon? Siyempre, ang presidente Marcos, si Marcos Jr. Yung akusasyon ni Saldico ay dapat maging accountable naman siya. Pero tinutukoy niya lang din itong mga nakaraan at tinuturo niya lang din na no less than o hindi less than doon sa revelation niya ang mismong presidente natin. Sa katunayan, ang huling pumipirma at pinaglalagakan ng National Expenditure Program natin kada taon ay ang presidente. So siya ang nakakaalam at nakakakita ng ating budget para sa mga susunod na taon. Kaya hindi malabo na hindi niya alam ang mga budget insertion sa loob ng ating pamahalaan. At syempre, yung mga unprogrammed fund allocation, at syempre, budget insertion, ganyan. At yung mga sinasabi din ni Saldico na mga male-maleta na naglalaman ng mga pera. At syempre, panawagan din ng mga taong bayan na katulad nilang mga salot sa bayan ay alis na, sobra na, tama na. Napakinggan natin kanina ang mga hinaing ng bawat sektor mula sa sektor ng mga manggagawang simbahan, sektor ng mga kabataan na kulang ang pondo para sa edukasyon, pero sobra-sobra ang korupsyon na nangyayari. Sinasabi natin na ang kabataan ng pag-asa ng bayan, pero pinagkakaitan naman ng pondo para sa edukasyon ng ganitong klaseng sistemang panlipunan. Gayon din, talamak din ang mga korupsyon sa panahon ni Sara Duterte. Magbibigay linaw tayo na si Marcos at Duterte ay mag-resign na sila sa kanilang posisyon kasi wala na silang kredibilidad para manatili pa sa pagiging presidente at vice-presidente. Noong nakaraan lang sa nakarang 19 Congress ay impeach na si Sara Duterte. Kaya wala na siyang karapatan na manatili pa o mag-remain sa opisina. Ganon din si Marcos Jr. Na puro korupsyon ang kanyang ginagawa sa kanyang posisyon. They are both guilty sa paningin ng taong bayan, sa paningin ng mamamayan ng mga Ilocos Norte doon sa anomalya nila sa plunder, corruption at kawalang katarungan o impunity na nangyayari sa ating bansa. Sila din, particularly si Marcos Jr., ay responsable sa malalang militarisasyon na nangyayari sa mga komunidad dito sa Ilocos Region. Sa NEP National Expenditure Program ng 2026 ay may malaking pondo na nakaalat para sa pasismo ng Estado, pagpapatayo ng ammunition dump construction sa Burgos, Ilocos Norte. Ibig sabihin, pagtatambakan tayo ng mga bala na gagamitin pang gera ng Estados Unidos at ng mga military forces natin, na ang unang-una namang sasalag dito ay yung mga kababayan natin. May pondo tayo para sa militarisasyon, may pondo para sa pasismong gobyerno, pero walang pondo para sa mga vulnerable sektor ng ating lipunan, kagaya na lamang ng mga manlalon at mangalap, na maapektuhan ng mga malalaking proyektong sinasabi nilang renewable energy, pero hindi naman napapakinabangan ng mamamayan at ng taong bayan. Napakataas ng singil sa kuryente na sa totoo lang yung project na buhawin o yung mga project ng windmill ganyan. Ang kinakailangan lang naman natin ay, kung di ako nagkakamali pa, ay nasa 60 lang na kilowatts and megawatts. Ang nilalabas nito ay 2,000 megawatts. Hindi naman siya napapakinabangan ng mamamayan ng Ilocos Norte, kundi ang higit na nakikinabang sa kanya ay yung mga iilang naghaharing uri at yung mga foreign direct investor sa ating bansa.